Alright, for today's video, gusto ba ninyong makatunan kung yun sana mo pagkuwag visa, yun sana mo pag DIY trip dito sa Korea? Tanawa ninyo na nga video para katon mo. Siyempre, na ito, tag Cebu, kaya ito, man ito gi-process kay ang agency ito man sa Cebu. Daghang mga papeles ang kinahanglanon yun guys, kung gusto nyo mo matug Korea, naman-dama na lang yun yung mga papeles diha. Mauna mo agency, UHX Travel Central. Submit na mo tanan na mga requirements diha. Tagaan talang hint ug unsay mga requirements diha. Syempre, passport valid gina dapat 6 months before mo expire. Syempre importante kinanglan ninyo mag-download diha og Korean application kay mag-fill up mo dito silang form. Naa na ninyo ma-download silang website. Dapat encoded na siya nga form ha, dili handwritten disapproved yun na sa embassy. Dalasad mo sa inyong mga requirements ito sa agency kung gusto mo mag-agency like passport size nga photo, kay ila man ang gamiton, ila man ipapilit. Og siyempre, original passport ninyo Pero kung naamoy katong nga karaan nga passport na yung mga dagang tatak, apil na nagpapada kay makatabang gintaw na. Para sa ma-determine nila nga traveler ka, so nay chances of winning sa pag-approve sa visa kung empleyado mo, dapat naamoy original certificate of employment. Pangayo mo na sa inyong kumpanya. Kay importante kay na sa visa application. Kana kay mag-tourist man mo, siyempre kuha mo bank certificate bank statement sad nga nagpamatuod nga maka tourist mo to sa Korea, paluma mo tourist so may kwarta dapat na ila ginang tanawon diha. Napag-importante kaayo dapat gyud nga naa mo'y income tax return or commonly known as BIR Form 2316. Og negosyante sad mo, syempre mag-submit sa mo inyong business permit diha og photocopy sa inyong business registration. I-evaluate man na para sa inyong visa. Kung dili mo employed, mo'y business pero naamoy gamay pinagkakitaan or freelancer ba mo diha, online worker ba mo, virtual assistant unsa pa na diha. So kinanglan mo magsuwat des embassy nga nagpamatuod nga wala mi ITR, so dapat i-state ninyo dito nganong wala mo ITR, chuchuchucho. Sa mong case matawag mo mig freelancer, so on the process pang among ITR, so amo sang nagama mig cover letter nag-state nga nung wala mi ITR, then mag-file mi puhon og ITR. So among gi-state didto among gipanotaryuhan og abogado para advisean man mi sa among agency para at least legit ang among letter. So sa bank statement at least kung gusto ninyong ma-approve or naidakong tsansang ma-approve, at least na amoy 6 digits sa inyong account. Kaya para magtuosad si Korean Embassy ba, naagi ni tsansan ng tawhana dako kikinig pundo. So ato ni aproban. Pero sa uban ma-approve, so depende naman sa Korean Embassy sa ilang classification sa pag-approve. So at least na kay pangandam gigadaan yun. So mauton approve man ta, so gaals tag maayo diri sa Korea. Ato na lang gipang suroy ning atong mga pangandoy lamang makita na to sa TV. Ug boto na naon mo suroy mo Korea, dapat saksi mana gyud dapat gyud solito na kada adlaw daghan gyud kay mong masuroyan dito mga pagkaong wa dito. Kung mo Korea ay lang po na winter kaayo ka na mag-snow kay medyo magkurkurog yung tirada na mabitin ang inyong mga pagsuroy. So mo to guys, atong video para sa atong mga proseso dito sa Korea pagkuwag visa. So kana guys, balik tag Pinas. Sige, bye.